Wala, gaya-gaya, wala, gaya-gaya. Gaya-gaya, wag nga, magaya-gaya ka. No, gaya-gaya. Gaya-gaya ka, wag nga. Sino ka? Mukhang may bago na naman dito. Nakin mo nga itong mapa. Ito may extra rin. Parang nag-iba yung mapa. Ito yung kulay. Sabay volcano ba? Yung kapati ng mapa. Ito, audio. Ano ba? Ay, may minutes. Wow, magsalita. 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 Magsalita yung lagi ginagawa. Wow! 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 Hindi ko wala kayo sa nakakapag nakakasigaw ako sa mga guys. Ano tutulungan, nagbibigay sa sarili mo kasi puro bola ka pang tulong. Practice ka, para tayo walang practice. Kung sino mag-uwi dito yung talagang malakas. Sana yan, ha? Balikan ko na lang.
Alam ko naman kung sino na naging video. Ano pa nga? Ngayon mo, malakas ka. Hindi ka. Bako yung ilong naman. Hindi ah. Tapos ano siya masusunod. Ano paki ka dyan? Ganun. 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 Doon kaya tilit mo mo. Ay, ano naman yan. Wala ko yung kalaban. Ba't yung pinaparay niya? Pag nagawa ko pa yan, wala ka. Ikaw din. Leo. Hanggang dito Leo. Ito. Ay, ayun pa rin. Baka patayin niyo ito. O, yun o. Ano yan? Yun o, pakita mo? Tuloy mo ito ng mula yung ilo. Yung ginamit niyang pampatay, yung ginamit po. Ginamit niyang pampatay. Parang pilot kami ano.
Ewan ko nga eh. May oras eh. Sa akin ano pa, 4 minutes? Bata? Ano? 1 minute. Huwag na tayo din. House. Kalaban din. Kalaban. Ayun ko na nga na 15 house. Nandun yun. Oh. Diba? Tapos, wait na tayo. Ito na! Nag-mute ako eh. Wala na. Uy, ito! Ilang mo. Hanapan mo nga ako ng ano, AK-14. Kung gamitin yun, pag kasing ganda po, okay din yun. Pero, ang pangit yun. Oo, nakahanap din ako. Hanap ko din ako. Hanap mo nga ako. Pumili sa akin. Ang hirap pa naman yung parang may nangyayari ako na. Yun ba yun? Ano, akala ko pinaka-all-night na kalakot. Ha? Sige laban? Ay, putang ina, ito pala. Gawin siya. Ali, gago ka. Gago ba ito kasi may sniper? Isa na lang, ay. Ball na ka kasi. Tugod ng tugod. Sila yung tumugod sa akin. Siyempre, yung may sniper mo kasi. Sabi naman tatratin mo. Nakatuloy ako. Gagulo ang cute. Mamatay na ako pero nabuhay pa ako. Lagyan akong bilog. Asan na siya? Ang kalaban! Bumaba rin to. Tapos, paano ko nito? Umubuhay pa ba ako? Umubuhay pa ba ako? May sprint din to. Ang bagay. Ha?
Parang lalaki. Nakakalap ba? Wala, kumakain siya ng ano. Yung mga nilulot mo, sige nga. Sige, ka pala hindi mo gamit. May level mo. Sige, kinakain. Hindi pa, kunti pa. Kunti pa. Bago, kunti pa. Doon sa may sa akin, doon sa nakulang na tayo na. Hindi, wag na ako na pala. Ayun ang may kalaman niya. Bago. Ayun. Naulo ako ulit. Down. Basic. Ay, gago, hindi ka ito pwede buhayin. Mabubuhay ka, ayaw mo na. Mabubuhay ka naman. Papa-level na lang. Yung laki mo na. Mag-ano ka, mag-F ka, huwag mo tatanggalin. Huwag ka mag-give up. Mag-F ka tayo. Huwag ka basta mag-give up. Basta antayin mo muna mamatay ka. Hindi mo na mo. Nakakasakay ba? Gagol, laki mo nun. Level 3 na ako. Wala ka sa pinuli mo kanina yung gamit. Ay! Gogo, kasi ko. Kainin kita. Huwag mo nga i-keep up. Meron dyan pilihan, di ba? FA tayo. Oo, naku kasi. Tignan mo naman kung sino pumatay sa dalawa. Wow, yung isa, nabawasan mo? Hindi ko kalang bobo sa atin, hindi ka naging bubble, so bobo mo kasi. Hindi ka naging bubble. Ayun, kalaban na naman. Ayun, kalaban ako. Pareho kami. Ayun, bubble, laki nila. Bubble, laki nila. Ang dami. Wop. Baka makapol. Ang laki. Ang una. Uno kasi nga, nakabulang ko kasi. Imbis na maging bilog ka, hindi ka naging bilog, yung tagal mo kasi. Ay, timang pa na ba siya? Pwede tayong dalawa.
andun sa baba, di ba? Ay, sa gilid, di ba? Wala ang puta. Wala ang puta. Ah, ah. Oh, ito naman sa'yo, libre. Ino mo, o ayan, kung kami na magreklamo ka, o ano, sa'yo, asa sa'yo? O, o, ano, ano, ano sa'yo? Dito ka pa lang, oh. Diyan ka pa lang. Diyan ka pa lang. Ha? Diyan ka pa lang. Diyan ka pa lang. Sheesh! Talaga. Kung wala ako ng ano, ba? Tuyo ka. Hindi na isasakay. Ano po?
Yan na, ginagawa na ito. Ang ginali. Ano yan? Ginagawa. Hindi, lapit ka nga sa akin. Wag, wait lang. Pwede mo na ako maano. Mas-stock dito. Try mo. Tingnan mo yung akin. Pwede na mas-stock. Pwede na mas-stock. Pwede na makapag-stock. May starting point. Pag lumapit ka sa ano, makikita mo. Okay. Diba? Ako yung, by the way, ako yung hindi pinanina, di ba? So, ako mas magaling talaga sa atin dalawa. Kung bakit talaga natin ito? Ano yung gano'n dito sa loob? Meron pa isa din. Yung sa ano? Wow, ang ganda ng recoil ng ano. Ito ulit. Wow, ang ganda na ng recoil niya. Kailangan natin bahay dito. Sige. Sige. Ah, sige, pumikat mo lang. Sorry to say ba, wala eh. Hanggang normal skin ka lang, ay, sorry. Wala ako. Pero, pero dito sa akin yun. Nandyan siya. Wait lang, wala ko din. Medyo nilalaman lang ako. Kung nalalapit sa kanya, ako yung front line. Ako na yung HP ko, sige lang yan. Ano ko na, batay. Ayun na siya, taas. Taas siya. Mag-isa lang yan. Tara dito, ulit. Opo. Huwag ka na mag-load, akin na yan. Huwag ka na mag-load.
Wala. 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 Baka lang ako. Wala nang ulit, kasalanan ko. So, diba, level up, ang nakita na. Magbigkadi na ako. Kinakain ko pati pangin. Pagka naman eat. Hindi ko pa kainin yung ano. Bakit? Hindi kaya. Kaya udang. Udang! Kumain. Udang. Dami pala dito sa aking tatakbo. Ayoko mahirapan ka mag-vlog. Kaya kakainin ko na lang. Kainin ko lang para hindi ka nahirapan mag-vlog. Anong level ka na to? Uy, ang laki ko lang eh. Tara dito, o ano, papalag ka. Nakulit ko na. Gipulot ka. O ano, lagi ako na siya. Hindi ako masakay. O, dali. Saan? Sabi, may video. Kaya mag-inti akin na yan. Akin na lahat. Wala, gusto ko lumaki ko lang lumaki ng pagkakas. Uy, mag-level na ako. Ay, max level na yung level ko. Level na pala yung mga gawin ko dito. Masakit ko kaya. Wala, gusto ko kain. Ito, di okay. May umpisa na dito. Ay, ito na lang to. Black and white lang diyo. Nasaan mo lang ito? Tara, Ali.
pangalan ka na. Wala na, kinain ko na. Wala na. Ano yun po yun? Hala! Ano ba na Putang ina. Ali, mag-load ka sa akin. Sabihin ko saan ako namatay. Gago, nasa bugan ako. Putang ina. Ah, shit. Ewan, manonood na ng YouTube. Ano yan? Nasa bugan ako puta. Wala, manonood ako ng YouTube. Wait, inang babi ko na puta. Ang kaya yung laki-laki ko na eh. Wala na ba yan? Hindi wala. Ala na lang yan siya sabi. Kasi nakababa mo na din mo. So, sa office kaya hindi na ako matuwa sa ulo. Ang lahat pa kami kape. Hindi na ito talaga ito. Pinarelease ko na lang ang diktatura. Yung manager na talaga. Kung pipila pa nila. Pipila pa nila. Tuesday. Daw pala yan yan.
ba lang ako bibigyan mo birth certificate kami. So, kung ano pa na binunyagan dito sa akin. Yung pangarapan namin niya, itong iba rin itong kumatuan sa Manila. May pangarap ka namin. Sa Loren Blind. Oo, niya. So, ang narulungan, pangarap niya may artista. Ano ba ito? Hindi ko naman, parang artista, pangarap niya ano, muling Andrea William sa account niya sa ah, Instagram niya ito, kasi ito pangarap niya. Siguro, yan na yung pangarap niya yung artista. Salamat niya, sabi niya. Albilap na naman. Patay. Patay. Lang. Patay. Barrio del Lío. Duling. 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 Pati hindi duling. Ako na lang. Meron ba? Gusto mo? Hindi. Isa. Ah, bukali. Ayun, di ako nakain agad. Hindi na kayo, patay ka na eh.
Galing niya. Galing ba yan? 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 Nawala ka na. Galing. Pangit mo. Kaya pala tayo na-rate ng kalaban kasi naka-holiday tayo eh. Okay na yan. Huwag ka mag-holiday eh. Kaya pala tayo narinig ng kalaban. Hindi ang puta. Happy ka na yan. Bago na kasi kaya. Kasi ako na. May sabi may na ako. Wala bro. Ano yan? Ayun yung mamamatay. Ano yan? Parang box ng may eggs. Ano lang yan yun? Ang dami kong inuusli. Ito mo yung may lab. Ang dami kong inubos. Ang dami kong inubos may lab. Ito kami bagong barili oh. Ito. M4A4 rifle. Ba't mo, ganda ng rifle. Ah! Kita mo yung mga ano ko, prediction doon. Ano nakalakas? Ano nakalakas? Lakas yun, no? Sabihin ko dyan, meron ko dyan.
ako, makakamit ko yung ako. Ali, may ano dito, may sniper. Like, bumili mo. Pinili mo kung ang dami nila. Tara. Uy, gago kali. Sabi ko na, sa taas ka. Ginagawa mo. Hindi, nag-keep ako. Nakapag-keep ako, hindi. Nag-keep ka? Asa ka na? Tara dito sa akin. Dapat pag namatay agad eh. Tara, magpapalaki tayo. Hindi ka, papunta dito sa akin. Magpapalaki pa ako. Level ko na ako. Tara dito sa akin, Lee. Bagal mo. Ikaw ka nila eh. Bagal mo. Mag-level ano na ako. Level 4. Dapat pareho tayo level 4. Para pakasugapan naman ng ano to. Kung may water tayo. Nasugapa mo, hindi mo ko tinirahan. Hindi mo.
may level 3 pa. Level 3 armor, level 3 helmet, kaya dami ko pang yun. Malapit ako sa level ko. Ayun, level 4 na ako. Magpapalevel up ako. Ha? Bilis din pagpatay sinaan mo, ay kinakain mo. Mabilis sa kanila. Oo. Kapag ginagawa ko mabilis sa kanila yung makapagpalevel. Gaya nung kanina, ginawa ko. Hindi ko makapagpalevel. Malapit ka na magaling, level 5. Hindi ka kasi parang mabilis na. Pero dito na, mga na yan, dito na tayo. Nakailangan ko ulit, minsan babagsakin yung mga anak.
niya. Hindi yung may ano. Sorry. Yawa daw ulit. Yawa daw. Kailangan mo kumain. Ayun, ano ba? Luwa mo. Tapos pinag-iimig ako kaya matuto ka dito. Kainin mo yan. Kaya siya. Ano lang dapat tayo kung kaya mo uluhan mo lagi. Ano yung player ata yun niya? Hindi ako may tubig dito. Ayun, uluhan mo dalawang beses, tatlong beses. Ay, umuulan. Buhat.
Buhat. Buhat na buhat. Ngayon, alam mo na kung sino magaling. Oh, alaman. 5'10". Ilang lamang. 5'10". Wala ka na ba ito? Yun naman sa yan. 5'10". Pero ito na Manila. Bawat video. Tamang 5 na. Computer mo nito. Nakawal at Brad, bawal na ka. Baga, hindi mo yung tala mo yung halos mo kung bayo. Kontra. reaksi ka. Wala din. Wala, good po yan. Baka, Arula, hindi pa na. Ay, naman. wala ka may. Lahat, naman ako. Lahat. Bakit? Ay, naku. Ay. Sino kami? Nakapagano ka na ba? Ito kasi? Mobile na ito. Mobile na tayo pag namin agad. Umuwi ka na. Ha?
Manura ko naman. Ay, wala ka. Hoy! Kapunta ka. Ano mo kirahin mo? Ano mga nilay? Saan? Sulit. Yung kukunin lang vlogs na yung video, ano mo yung ano lang, Hindi iwata. ako. Pagdating sa street. Baka ba? Ano dito? Naboto ko? Ay, ko ako man sa ito! Nakatigagamit yan yung ako. Tigagamit niya ito. Hindi tapos yan. Last night, kurang na ito. Last night.